di ka makaya. Karuyan mo lang karamihan, eskwelahan. Ayaw ako bakit istorya ka mo. May karami ako niyang itututuan. Des ano diri ako pinupurian. Naisoy ako por hiyan, maistorya. Maupay pa makiyon at pinupniyan. Naayon ako por nagtulungan hiyang. Nalilinawan ako mga problema. Ilang ako maakot ano man ako bubuhaton. Ay naganahin pagkaon ang ulo ko pero may maligo. Ano daw nagkaroyang sinyo hinikahin ako maakot. Wala'y ibang imuna-muna ibang kasalanan. Maestra inay makapusa ay nag-iba na. Purong amon manilong-iwa iya berhilap kita. Sugat-sugat inwaray ka na. Salit akong ipakian kung anong akong problema. Diringan na makaagaw na makakiyaan ako. Nung di ko namin may sobrang akong pagrespeto. Kaya ang bumalista nakakaraw siguro. Kuya ko lang gabihan, eskwelahan. Naayon ako bakit istorya ka mo. Permi ako niyang itututuan. Des anong tingin ako pinupurian. Dahil ako kung hiyan na istorya. Maupay pa matiyon at pinupurian. Naayon ako kung naatong ang hiyang. Naliliaw ang akong mga problema. Nakasyung akong hati mo pagsumagin ka matuturan. Bagit ikaw makasiring ang mamuliwaray ng batasan. Anak akong makraselan na ibang nabutangan. Ang lusan lang at estudyante at ikaw maista. Maupay na pagsarayaw kaya abang problema nalilinaw. Binabatas ang akong lawas tuon na luro ng pagsinayang. Tapos matik hiningan silpo sigurado tangananahan mo. Ay ang tubang matchatchat ako piling marasa. Ang mga ulit-ulit karagan iba na isa, isang nagastan. Naayon lang ang sayaw at chat-chat. Pinasuwin ang lirig na rinirap. Sigila at iyang pakusturan. Irinapot at lirig pinubutaw. Bisan pa uno hiyaw at paalan. Altas na batigin, sayang macacham. Abutin ayunin malais ka. Atras na mantik, sayang mati mapurin. Pero ayaw pagtimas, pag-amas ang lalaki. Pagbalis ka siya, kahit ikaw matumba. Patigin na kagamaan na. Doon na rin mong pagtsatsa. Maupay na pagsarayan. May awit problema nalilingkang. Di nabalasan akong gawas.
at simpo. Sigurado pagkaganahan ka mo. Kaya itong pagkatog sa amo pinimarasa. Ang mga pinitaw kong naraga. Atas kapatid, sayang nga di mapuri. Pero ayaw pagtimas, baka masalangati. Kung madisgrasya na hindi ka makumbang, pag hindi na natawaan ka, lumulan iyong magsatsa. Maupay na magsaraya, kaya ang problema nalilitaw. Pinabalas at akong lawas, tungkol duro ng pagsinayang. Atras na mating hilingan simpo. Sigurado pagkaranahan ka mo, ay antukan at chat-chat, amo marasang ang mga ulitaw kong daraga. Atras na mating sayaw nga di mapuri, pero ayaw patimas, baka masalagakin. Kung madisgrasya na hindi ko makumbang, pag hindi natatawaan na, tungkol na iyong pagsatsa. Maupay na magsarayaw, kaya akong problema nalilitaw. Pinabalas ang akong lawas, tungkol ang duro ng pagsinayaw. Atras na pasig, iningat simpo. Sigurado pag naganahan ka mo, kaya kuwan at sadyak, amo init marasak, ang mga ulitaw kong naraga. Atras amanting, sayaw at sadyak, amo init at